lahat, mga listeners po natin ngayon. Kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod kung may mga tanong when it comes to health. Open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede po kayo magtanong sa CMD Bicol dahil si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin sa CMD Bicol. Okay? So again, para sa inyong lahat, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So ulitin ko, yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Kaya sa may mga problema sa kalusugan, huwag niyo po intayin, lumala ang inyong mga sakit, bumisita ka agad sa mga CMD offices. Okay? So maraming salamat sa maraming taong patuloy na nagtitiwala sa atin. Of course, still kailangan pa natin ng dagdag na mga business partners, mga retailers, connect to us. At hindi po natin ipagkakait sa inyo the business side of Health Code International. So, yan. Oo, anyway, for the meantime, muna isang kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating produkto. Kaya dito muna, pakinggan po natin ang kanyang kwento, paano nakatulong si Dr. Dennis Flores. Pakinggan po natin. Ngayon, pauwi na kami from Beijing. Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito, sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Ma-interview nga natin. Hi Doc, gusto maririnig kasi ito Doc sa Bicol. Oo, kaya ikaw magpapakilala ka sa kanila para mapakinggan ng iyong boses. Bakit ka nandito sa Health Code? Ay una muna siyempre, ano yung experience mo dito sa Beijing at bakit ka nandito kakasama ka namin is dapat ikaw nasa loob ng ospital? Thank you very much, Ma'am Mel. This is my first time to travel outside. I'm into Beijing. Anong pangalan? My name is Dr. Dennis Flores po, Nutritional Advisory Board. Ang area of coverage ko po ay Baguio, Benguet, at saka Pangasinan, at saka Nueva Vizcaya po. Pero as Nutritional Advisory Board po, pwede po kaming umikot actually all around the country. Ako po ay 10 years na po sa Health Code, pero sa Baguio lang po ako talaga na concentrate kasi po ako po yung tumatao sa clinics namin doon. Apat po yung clinic namin na minamando. Isa sa Baguio, isa sa Trinidad, isa sa Dagupan, at saka isa sa Alaminos, Pangasinan. Iniikot ko po yun. Iniikot po namin yon. Pagkatapos, best friend ko po from college, kami po ni na Dr. Edna Balangge at saka si Dr. Lilibeth Bartolome. We were best friends, seatmates po kami sa College of Medicine. At ako po ay dati pong, I was in obstetrics and gynecology. Pero hindi ko po tinapos dahil outside of my medical profession, I'm also a musician.
I'm also a pianist at sa gabi po nagpe-play po ako sa Camp John Hay. Pero sa umaga po ang concentration ko sa clinics po. And for 10 years, ang point of concentration ko po is talagang to stand as the scientific and the testimonial evidence sa efficacy ng CMD sa lahat ng mga pasyente po. Bilang doktor, ako po ay naniniwala sa bisa ng CMD, kaya po ito ay number 1 sa lahat ng management ko, sa lahat ng klase ng sakit. Although meron po kaming organization sa Baguio na Baguio Benguet Medical Society, at minsan tinatanong nila ako ano ba itong pinopromote kong gamot. Sinasabi ko naman sa kanila, it may not be as popular to them as it's popular to our patients, pero yung pasyente po namin ang makakapag-testify na sa paggamit po nila ng CMD, nami-minimize na po yung symptoms nila, at the same time nami-minimize yung gamot. Yun po ang pinaka-importante sa pasyente. Ang amin pong clinics ay free, ang aming consultations. At saka everyday po may clinics doon from Monday to Friday. We offer our services free, at ang importante lang po ay para maibigay namin yung, instead na bayaran kami ng professional fees, ibili na lang nila ng product. At saka kung ano, maging member na lang sila. So, sa pamamagitan po ng aming pagbibigay ng mga health seminars, lectures sa pasyente, medical and scientific lectures sa pasyente, na i-encourage po namin sila to use CMD in adjunct, ang ibig po sabihin in addition to the existing medication, at saka po namin dahan-dahan win off yung medication, kasi po yung medications, kahit ano pong medication yan, chemical po yan, nag-iiwan po yan ng toxin sa katawan. So ang CMD po, ang isang prime function sa amin, para sa akin ng CMD is to detoxify the body from the excesses of the other chemicals sa katawan. So yun po yung aking aming advocacy ni na Dr. Ocampo ever since we started. At saka kami po, kahit po minsan tinutulisa kami, hindi po kami magtatagal ng ganito katagal kung hindi po talaga mabisa yung CMD sa amin. Hindi po namin i-risk at isusugal ang aming lisensya to testify na CMD is effective sa pag-support ng ating well-being. Hindi po namin kine-claim as doctors na ito ay gamot. Ang kine-claim po namin ay ito ay adjunct. Kung baga, makakatulong ito sa pagka po, kasi binalik mo yung minerals na kulang sa katawan, yung katawan mo mismo ang magpapagaling sa sarili niya. And that is the basic foundation of our healing. Okay, Doc, sa 10 years mo sa Health Code International, ano-ano mga health problems po ang talagang natulungan ng ating CMD product? Naku, marami po, Ma'am Mel. First and foremost po, diabetes. Kasi ang diabetes po sa Baguio, most if not all doctors, miski yung mga talagang endocrinologist na, pag hindi po nila napababa in 2 weeks to 1 month ang blood sugar ng pasyente, kahit na type 2 pa ito, which means adult onset ito, ini-insulin na po nila. Alam po naman natin na ang type 2 na diabetes mellitus is normal ang pancreas, normal ang insulin. So, nagpapanik lang po sila, bukod doon sa dami ng gamot, tatlo na po yung kanilang anti-diabetic na drugs, meron po silang tusok araw-araw. So when they come to us, ang ginagawa po namin, ako personally, ito miski hindi method ni Dr. Ocampo or ni Dr. Abalangge, method ko po ito personally, and I can personally attest na effective po yung method ko, kasi ang ginagawa ko is, pagdating ng pasyente sa akin, wini-win off ko kaagad yung insulin for 1 week, mini-maintain ko yung oral. Pagkatapos, pinapalitan ko ng CMD. Ang CMD po, inuumpisahan ko sa 5, 10, 15, 20, 25, 30.
hanggang 30 drops po pagka talagang skyrocketing ang blood sugar. Pagkatapos pagbalik sa akin ng the following Tuesday, which is our next clinic day, bumaba na po. Ang cut-off po namin strip po namin ang aming yung aming diabetic strip, blood sugar strip, ang cut-off na is 170. Pagka pumupunta po yung pasyente sa amin, usually mga hanggang 400, 450 yung blood sugar. Ang aim po namin is mapababa ng below 170 yung blood sugar. In so doing, maprotektahan po natin yung kidney kasi po alam po naman natin na pagka po sobrang taas ang blood sugar, yung arterioles po doon sa kidney natin, sa glomerular filtering apparatus sa kidney natin, yun po ang nasisira ng blood sugar na mataas. Kaya po, pagka po pinacheck yung kidney function, which is BUN and creatinine, mataas po. Ibinabalik po ng kidney sa katawan yung waste product na dapat nilalabas niya. Pag binibigyan po natin sila ng CMD, yun pong magnesium sa CMD, which is 35% of the solution ng CMD. Pag binigay po natin sa pasyente yon at a dose of 30 drops 2 times a day o kaya 20-20-20, may pangtanghali po. Yung magnesium po niya, yun po ang nag-a-act doon sa sugar na mataas sa bloodstream. Nino-normalize po niya yung metabolism ng sugar, making the sugar release energy. Pagkatapos, pag nag-release ng energy, yung natirang sugar po, insulin uptakeable na po siya. Normal po yung insulin ng katawan natin. So in other words, bumababa na yung blood sugar. Minemaintain ko na po ng ganun hanggang sa 3, 4, 5 months na pagka dire-diretso ng mababa yung blood sugar, dahan-dahan ko na rin pong wini-win off yung gamot. Talaga, grabe talaga, Doc. Actually, experience din namin sa Bicol yan na iba-ibang health problems na tutulungan. Pero ikaw, Doc, personally, ano ba ang na-experience mo sa products natin? Ma'am, yung sinabi ko, diabetes lang yun, ma'am, ha? Oh. Yung a hallmark of other diseases pa po na handle ko sa Baguio, like hypertension. Yun. Alam naman po natin na muscle relaxant ang magnesium. So, sa puso. Opo, kaya po free ang ECG namin, ino-offer namin free ang ECG namin sa Baguio dahil mino-monitor po namin yung ischemic heart disease kung tawagin, yung coronary heart disease. Kung may bara ang puso, yung pong CMD, combination po ng CMD tsaka CBF, because of the spirulina and the chlorella content ng CBF at saka yung magnesium ng CMD, nakakatulong po yun sa pagpapalabnaw ng dugo. Pag lumabnaw, nag-blood thinner ang dugo, hindi na po kinakailangang bigyan ng aspilet kasi po, nagbibigay po kasi ng aspilet ang mga doktor dahil po panipis po ng dugo yun para dumaloy pa rin doon sa baradong ugat. Ang ginagawa namin is CMD lang at saka CBF lang. Pero kung nagkailangan talagang bigyan ng gamot, clopidogrel po ang binibigay namin, which is non-irritating po sa tiyan. Temporarily, tapos pagka in-ECG namin monthly, repeat ECG after the next month, chine-check po namin kung nandun pa yung bara. Usually nawawala na po yung bara. Ischemic heart disease po yan, hypertension po yan. And the hallmark of other diseases, katulad po nung skin diseases, meron pa yung spray lang po, tsaka yung Aloria natin. Combination lang po nung Aloria soap at tsaka Aloria lotion, tapos yung CMD spray natin. Pati psoriasis, nagtataka yung mga derma. Natutuyo po ang psoriasis sa atin, sa Baguio. Kaya po, ako, kahit na wala pa ako doon sa level ni na Ma'am Mel, ganyan, ako po fulfilled na po ako na napapagaling ko po ang pasyente at bumabalik po ang pasyente. Nasa-save po namin ang pasyente sa dialysis kasi yun po ang number 1 na kinakatakutan ng pasyenteng may diabetes, madialysis. Pag nasira na po parehong kidneys, diretsong dialysis, alam po naman natin na ang dialysis is always a death sentence. Pero ikaw, Doc, alin sa health products natin ang ginagamit mo? Personally po, ako 20 drops CMD twice a day at saka 10 tablets of CBF, kasabay na kasabay po yan. Breakfast, before breakfast at saka before dinner. Anong pagkakaiba sa iyo, Doc? Hindi po ako madaling mapagod.
At saka ako po hypertensive. Kaya po, yung ugali po namin sa clinic na pag hypertensive, ang pasyente pagdating, nagpapatak kami ng 3 drops sublingual sa ilalim ng dila. That would take the place of yung sublingual na catapres, yung clonidine na nilalagay sa ospital. Sa amin po, CMD lang. Grabe. So, pagpatak ng 3, monitor after 15 minutes, bumababa ang blood pressure to normal. Lahat po ng pasyente namin ganun ginagawa namin. Pati po personally sa akin, because I'm hypertensive, naman ako po sa parents ko yon. Ganun din po ginagawa ko. Pag naramdaman ko na yung signs, 3 patak lang under the tongue, pero maintained po sa akin yung 20 drops sa umaga, 20 drops sa gabi, at 10 tablets ng CBF sa umaga, at saka 10 tablets sa gabi. Doc, wala kang maintenance na synthetic na drugs? Tinanggal ko na po ang losartan. Dati po naka-losartan po ako. Yun po yung aking, kumbaga, anti-hypertensive na talagang matagal na maintenance ko. Pero lately, siguro about 1 year na po, na hindi na po ako naglo-losartan. Kasi, Pero, Doc, salamat at grabe talagang pagtitiwala mo rin sa Health Code International saka sa mga products. And of course, masaya kami kasama ka namin ngayon sa video. Sana taon-taon kasama ka namin sa travel incentive. Doc, anong message mo sa mga makakapakinig nito? Mapapakinggan po ito sa Bicol, sa Samar, and maybe parts of Mindanao. Anong message mo sa mga may mga problema sa kalusugan, lalo na yung mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ano po ang message mo po? sa mga kapatid po natin sa Kabikulan, sa Visayas, sa Mindanao. Ako po si Dr. Dennis Flores, isang hamak na family physician lang po, pero ang testimony ko po sa CMD, gusto ko pong paniwalaan nyo ng buong puso na ito po ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan. Masubukan nyo lang po. Just give it a try at makikita nyo at the first try pa lang. Ganun po kasi ang ginawa sa akin ni Doktora. I-try ko muna yung first. May sudden burst of energy na po na naramdaman ko. Pag nasubukan nyo po ito, malaking tulong po ito sa inyo. Malaking tulong sa kalusugan. Malaking tulong din po ito sa financial aspect. Pakibanggit po uli yung iyong pangalan. Ako po si Dr. Dennis Flores, ang inyong Nutritional Advisory Board from Baguio and Benguet. Ayan. Ayun, o diba? Kaya kung magtatanong kayo sa mga listeners natin, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI CMD, cell mineral drops, ang ating cell bio food, ang ating cell bio juice, of course yung ating CR juice, yung ating pang-detox, oo, available yan sa atin, pang-detox. Kailangan mag-detox tayo. Sa ngayon, marami po ang may colon cancer, yung pala hindi na regular mag-dumi. Mag-detox po tayo, dapat malinis ang ating mga colon. Gumamit ng CR juice, magsi-CR po talaga tayo. Okay? Maiwasan ng mga colon cancer, colorectal cancer, at mga almorana. So, diba? O kaya yung pagtaas ng blood pressure or blood sugar. Yung pala, hindi ka regular magdumi. Kargado ka ng toxins. Hello kay Ma'am Telma Ibdani, Marcelo, and Mr. Ruben Gangona, and Ma'am Florabel Vicente. Okay? So, isa pang product natin, itong ating peptide. Naku, itong peptide pala, ang ganda po ng resulta. Kasi sa may mga arthritis, rheuma, dysmenorrhea, masasakit ang katawan, ito, malaking tulong combined with our 8-CI-CMD. At the same time, because of the collagen, kumikinis po yung ating mga balat. Yan, available yan sa atin. That makes our Power 5, okay? Yung juice natin pala, itong CBJ, CBJ or Cell Bio Juice, natural fruits and vegetables in powder form. Pangpalit po natin sa mga artificial juice. So, di ba? Marami dyan na mga artificial juice, very inviting. Oo, nakalagay, pero basahin yung label, artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar. O ano nga ba talaga yung kailangan mo doon? Lahat ay
artificial. Opo, palitan na ng ating Cell Bio Juice or CBJ na natural fruits and vegetables in powder form. Also sa mga naghanap ng vitamina na halos yan, ang wala lang dito sa Cell Bio food natin is vitamin D. Lahat ng vitamins except vitamin D nasa CBF or Cell Bio food. 3 superfood po yan in a tablet. Spirulina, chlorella, and wheatgrass. So amazing. Ang galing po talaga. Kahit sa mga bata, kahit sa mga buntis, itong mga produkto natin ay very safe. Sa nagpapasuso, very safe po ang ating mga products. Why? These are all natural. Ang mga nutrients na kailangan ng ating katawan, ng ating trillions of cells, para pag healthy yung mga cells natin, magiging healthy yung mga tissues, yung ating mga organs, yung ating mga system, nakakasiguro ka na ikaw ay naglalakad-lakad dyan, ikaw ay healthy po, okay? Dito tayo. May babasahin ako dito muna sa inyo, ha? Ito yung ginagamit natin para malaman ninyo ano yung mga health problems nyo. Hindi naman kailangan gumastos ng napakalaki para malaman nyo ang inyong mga health situation. Okay, gamit natin to. So, tanongin kita, when was the last time you had a health check-up? Aber, kailan kayo nagpa-check up? Yung iba takot magpa-check up. So, last year, last month, last week, or never? Aber, health check-up is the key to knowing your health status. You should avail this. Know the cause of your sickness. Prevention is better than cure. So, introducing a breakthrough in medical diagnosing na now available. Available yan sa atin for more than 10 years na yata. Nandyan sa atin ang gadget na yan. It's a German technology. 1 minute, German technology. Oo, hawak ka sa gadget. More than 30 laboratory results na po yan. Our HCIB's Health Analyzer. Complete with more than 30 laboratory results. Okay, with comparative reports and experts' advice. Accurate, practical and simple, fast and easy, economical, painless, no needles. Diba? Walang tusok-tusok. No blood drawn, no radiation. Be aware of your health. Free yourself from spending your hard-earned money on buying less effective drugs and from paying expensive medical bills. Tandaan po natin, the best doctor to yourself is you. Kayo ang may dala po. Kayo po ang may dala ng inyong mga katawan. And of course, kailangan alamin natin ano yung causes. Oo, kasi kahit umiinom ka ng mga gamot, pero yung mga dahilan, bakit nag-high blood ka, bakit diabetic ka, di ba? Bakit may sakit ka sa puso, nandyan pa rin, hindi mo tinitigilan. Dahil tandaan po natin, ang sakit ng tao, 20% genetic, 80% lifestyle. Whatever our health situations now can be the result of our lifestyle 5 to 20 years ago. Ako nagbago na po talaga ako. Ang dami kong pagkakamali sa lifestyle. Grabe. For 15 years. Ginagawa ko yun. Kaya bagsak ako, di ba? Nasa 40s ako nang feeling ko I was on my 60s already. And that was 21 years ago. Hindi na po ngayon. Senior citizen, wala nang sakit. O, di ba? Wala na yung aking severe migraine, ang aking severe sinusitis, ang aking frozen shoulder, sakit ng balakang, leg cramps, yung pagnanam na yung aking mga kamay, insomnia. Grabe po yung insomnia ko noon. Yung hindi ka na nakakatulog, nagdasal ka na paulit-ulit, hindi ka makatulog, nakatulog ka 3 oras, wala na naman. Ngayon, masarap ang tulog. So, masarap ang gising. Yan po ang ginawa sa akin ng ating Power 5. Oo, kaya yan, just visit CMD office, mag-connect kayo sa amin, magtulungan po tayo. Kung hindi kayo makaka-reach out sa amin, later on mapansin mo yan, hard-earned money, itatapon nyo lang sa pagpapa-ospital. Tandaan, prevention is always better than hospital bill. Okay? So anyway, ulitin ko yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939
0917 Okay? So, dito tayo, gusto ko iparinig ito sa inyo ulit. Yung boss ni Dr. Ocampo noon, tungkol dito sa, ang daming mga diabetiko. Pakinggan natin to, paano nakakatulong yung ating produkto. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Lilibeth Bartolome Ocampo, ang chairman ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Marami po sa atin ang kuminsan nawawalan na ng pag-asa sa dami ng ating mga sakit, no? Problema sa ating kalusugan. Yung iba grabe, nadidepress na. At kuminsan hindi na natin alam kung anong remedyo o kung saan tayo pupunta. Marami tayong mga pasyente, lalong-lalo na dun sa ating mga chronic diseases. Tawag natin sa mga sakit na ubod ng tagal. Na pabalik-balik tayo sa mga doktor, pero bakit kaya pabalik-balik din ang mga sakit na ito? Lagi ko pong nasasabi na kapag ang sakit natin hindi natanggal yung sanhi kung bakit lumalabas ang mga sakit na yan, lumalala ang mga sakit na yan, ay nako, hindi ho pwedeng gumaling yan. Ano? So, kailangan po nating maintindihang mabuti ang aking mga pasyente sa opisina. Hindi po namin na-check up yan kapag sila po ay hindi nakakaintindi ng kanilang mga sakit o kanilang mga karamdaman. Ang pasyente, mas maigi po na maintindihan ninyo saan ba nanggagaling yung ating mga sakit para po mas madaling magpagaling. Okay? Marami po sa atin ang pabalik-balik sa mga doktor, inom ng mga tabletas. Pero hindi ba ninyo napapansin? Bakit kaya inom tayo ng tabletas pero hindi naman gumagaling yung ating mga sakit? So gusto ko po buksan ang inyong mga isipan, intindihing mabuti kung ano ang aking sasabihin at sana subukan po ninyong gawin kung ano yung aking mga maipapayo. At sigurado po kapag sinunod ninyo lahat ng instructions, kayo po mas giginhawa ang mga pakiramdam. Ang ating mga iba't ibang klaseng sakit, lalo na po sa panahon ngayon, ang dami-dami po nagkakaroon ng diabetes. Marami po sa atin hindi maintindihan ano ba itong diabetes na ito. Meron po tayo kasing dalawang klase ng diabetes, yung ating type 1 at yung ating type 2. Bakit kaya tayo nagkakaroon ng diabetes? Una sa lahat, pwede hong namamana ang sakit na ito. Marami po kung ang inyong mga pamilya, ang inyong mga ninuno, dati na pong nagkaroon ng diabetes, pwede po nating mamana yan. Pero hindi ibig sabihin kapag ang mga ninuno mo, mga diabetiko, ikaw magiging diabetiko din. Hindi po. Lalong-lalo na kung marunong ka naman magbantay sa iyong mga pagkain o yung mga kinakain po ninyo. Hindi lahat ng mayroong kamag-anak na may diabetes, magiging diabetiko. Kasi, pangalawa, pwede po nandun sa mga kinakain natin. Alam naman nating lahat na kung anuman ang sobra, hindi po maganda ang epekto sa ating kalusugan. Siyempre, kapag sobra ang inyong kinain at hindi nagamit ng ating katawan, alam naman natin na lahat ng ating kinakain ay nagiging asukal, okay? In the form of glucose. Ito po yung simple sugar na kung saan kinakain o ginagamit ng lahat ng parte ng ating katawan. Ang asukal na yan, when it is burned, nagiging energy po yan, nagiging gasolina ng ating iba't ibang parte ng katawan para tayo po gumalaw, para tayo mag-function, at para tayo po mabuhay. Kapag tama lang yung inyong kinain at tama rin yung ginamit ng ating katawan, walang sobra-sobrang naitatago. Yung iba kasi, walang preno ang pagkain, no? Maya't maya kumakain, laging gutom at hindi pinipili ang kanilang mga kinakain. Siyempre, kapag ikaw kumain ng sobrang tamis, mga pagkain sobrang taas ng halimbawa, sobrang carbohydrate, mga cake, mga chocolates, siyempre tataas ang level ng ating sugar sa dugo. At saka kapag yung isang tao mahilig nang kumain, ayaw pang gumalaw, alam ba ninyo na sa pamamagitan ng paggalaw o pag-ehersisyo, paglalakad, pag-jogging, pag-basketball, lahat yan, yung ating mga laman ay gumagalaw at gumagamit ng asukal, ng glucose. So kung ikaw, halimbawa,
kumain at ikaw ay nag-ehersisyo, no, ginamit mo din yung asukal na iyong ipinasok sa iyong katawan, malaking tsansa hindi ka magkakaroon ng diabetes. Okay? Kasi ang hindi sobra, syempre nagagamit ng katawan, hindi naiipon yung asukal na yan sa ating dugo. Isa pang dahilan kung bakit sobra-sobrang dami ng ating nagkakaroon ng diabetes, yung pag-inom ng soft drinks. Alam natin po na ang soft drinks ay acido, no? Phosphoric acid yung nilalagay. And when the body is acidic dahil sa pag-inom natin ng soft drinks, sira ang metabolismo ng katawan. Hindi nagiging normal yung chemical reaction or ang metabolismo ng ating katawan. Yung kakayahan niya mag-breakdown ng sugar hindi po normal. Kaya naiipon lang yung ating blood sugar, dumadami sa ating dugo, kaya po nagkakaroon ng diabetes at maraming sanhi ng ating diabetes. So, una, yung ating type 1, dating pangalan po niyan juvenile diabetes kasi karamihan sa mga nagkakaroon ng type 1 o yung tinatawag na insulin-dependent diabetes mellitus. Ibig sabihin nito, kailangan na mag-insulin dahil sirang-sira na ang kanilang mga pancreas. Okay? Ang ating insulin, parang susi yan no? Parang susi na kapag binuksan ng insulin yung cells, papapasukin niya yung sugar sa loob ng cells upang ito ay maging energy. Okay? Kaya kapag kayo sira ang pancreas, walang insulin na naproproduce, walang magpapasok ng sugar o glucose sa ating mga cells, walang magamit na energy ang ating katawan, naiipon lang yung asukal sa ating dugo. So that is type 1. Mamamatay ang pasyente pag hindi nag-insulin kasi sobra-sobrang sugar yung dumadaloy sa kanyang dugo. Aapektuhan niya ang komplikasyon po na mataas na sugar sa ating dugo. Aapektuhan niya mula tuktok hanggang talampakan. Lahat ng organs, sisirain niya ang mata, nagkakaroon po ng retinitis or diabetic retinopathy, nagkakaroon ng katarata, no? Nanlalabo ang kanilang mga mata, nagkakaroon ng infeksyon, no? Ay ang ating puso, nagkakaroon ng pagbabara sa kanilang mga ugat sa puso or nasisira yung muscles ng ating heart, cardiomyopathy, no? Ang tawag doon, at yung ating kidneys lalo na. Pag mataas ang blood sugar, nasisira ang ating kidneys, kaya nagkakaroon ng kidney failure ang mga diabetiko. Lahat po, pati yung mga ugat, hindi makadaloy ang dugo, nagbabara yung ating mga ugat, at saka sinisira niya yung ugat or yung nerves, no? Yung ugat ng pakiramdam, our nerves. Kaya maraming nagsasabi, namimintig yung kanilang mga daliri or namamanhid yung mga dulo ng kanilang mga daliri at mga paa. Yung pangalawang klase po, which is the most common type of diabetes, yung ating type 2 na diabetes, or ito po yung non-insulin dependent diabetes mellitus. Ibig sabihin, normal po ang inyong mga pancreas, normal po ang insulin level. Pero bakit kaya tumataas ang blood sugar? Dahil po, normal nga ang insulin pero hindi makapasok o hindi mai-transform ng ating katawan ang glucose into energy dahil sa una, ang alam namin mga doktor, ito po yung insulin resistance, no? Ibig sabihin normal ang insulin mo pero hindi pinapakinggan ng iyong katawan, so hindi nagagamit yung sugar, hindi na ita-transform into energy. Pero ang hindi maalala na mga kapwa ko doktor na ang pinaka sanhi ng ating type 2 diabetes ay ang kakulangan ng mineral na magnesium. Alam ba ninyo na hindi mai-transform ang sugar into energy kung wala pong mineral na magnesium? Doon sa chemical reactions, enzymatic reactions sa ating katawan, no, metabolism, kapag kulang sa magnesium, time will come, no, yung oras dumarating na hindi kayang i-transform ng ating katawan ang
sugar into energy kapag kulang or walang magnesium. Kaya napakadaling naiipon ang sugar sa ating dugo. So marami no na pinapayuhan. Kapag kayo po ay may diabetes, huwag munang ititigil ang gamot, no, ang ating tabletas para sa diabetes. Isabay nyo lang po sa pag-inom ng inyong mga gamot para sa diabetes. Isabay nyo ang 20 drops twice a day, 30 minutes before meals, bago po kumain para matanggal yung gutom nyo, no? Hindi sobra-sobrang gutom ang mangyayari sa inyo para hindi sobrang pagkain ang naipapasok natin sa ating katawan. Okay? So, 20 drops, 2 times a day, 30 minutes bago kumain. Tapos, mag-CBF kayo. Ang mga diabetiko, lagi ko pong nasasabihan na ang pagkain, small, frequent feeding. Ibig sabihin, konti ang kakainin mo, pero every 2 to 3 hours, mas madalas. Karamihan sa mga diabetikong gumagawa nito, tig-konti ang kinakain, nagkukulang ng sustansya, di po ba? No? Kasi konti-konti lang ang nakakain. Kaya nga po, importante yung ating cell biofood. Ang ating pong cell biofood is 100% natural superfood ito, chlorella and spirulina, ano? Na nagbibigay ng tamang sustansya sa ating katawan. Kung ano man ang hindi mo makuha doon sa pagkain na iyong ipinapasok sa iyong katawan, available po siya doon sa ating cell biofood. So, doon sa mga diabetiko, subukan po ninyo 10 tableta bago kumain sa umaga, sa tanghali, at saka sa gabi. Okay? 30 minutes before meals, 10 tablets morning, noon, and night, sabay ng 20 drops ng ating CMD, sabayan nyo po ng pag-ehersisyo. Okay, dun sa ating mga medyo bata-bata pa na kaya pang mag-jogging or magbisikleta or mag-zumba, or mag-aerobics, ina-advise ko po sa mga diabetiko ang exercise. Kasi po, tuwing kayo po ay nagja-jogging, nag-exercise or sumasayaw, gumagalaw ang ating mga muscles. Ang ating mga laman o muscles, matatakaw yan, no, sa sugar. So, tuwing gumagalaw ang mga muscles na yan, nagbo-burn yan ng calories, nagbo-burn ng sugar, at energy ang kinalalabasan. So, mapapansin ng mga pasyente na, bakit kaya, Doc, sabi nila, kapag ako ay nagsi-CMD, parang ang lakas-lakas ng pakiramdam ko. Kasi nga po, you are transforming sugar into energy. Bumalik po kayo sa inyong mga doktor or continue monitoring your blood sugar sa mga diabetiko natin, pagpatuloy lamang po ninyo ang pag-monitor, at kapag bumabagsak na po ang inyong blood sugar, bahala na po ang inyong mga doktor na magbawas. O halimbawa, naka-metformin po kayo 2 times a day, tapos nag-CMD ka ng 20 drops twice a day, at CBF na 10 tablets 3 times a day. Pagbalik mo sa doktor mo ay nag-normal yung blood sugar mo, pwede na sigurong i-once a day na lang ang metformin, no? Pero wag ititigil ang CMD at CBF. So, tuwing balik nyo sa inyong mga doktor, bawas ng tabletas ng metformin, no? Hanggang dumarating ang panahon, ay nako, hindi na po mabilang ang mga pasyenteng nag-graduate na sa diabetes. Anong ibig sabihin nun? Natanggal na ang mga tabletas para sa diabetes, pero tuwing examinin ang kanilang mga blood sugar, normal. Lalo na po yung mga disiplinado sa kanilang mga kinakain araw-araw. Ang alam po kasi natin, no, ang diabetes lifetime na sakit. Depende po sa klase. Ang type 1 na diabetes or insulin-dependent diabetes mellitus ay lifetime po talaga mag-i-inject yan ng insulin kasi walang source ng insulin kung hindi yung injection kasi sira na po ang kanilang mga pancreas. Pero kung ikaw ay type 2, malaki po ang chance. Kapag wala pang komplikasyon ang inyong mga sakit, malaki ang chance pwede rin kayo mag-graduate sa diabetes. Alam ba ninyo yon na pwedeng mawala ang sakit na diabetes? Napakarami pong komplikasyon ng sakit na ito. Kaya sana naman wag ninyong pababayaan na tumaas ng tumaas ang inyong mga blood sugar. Kapag ikaw ay may kapamilya, no? May kapamilya kang alam mo na may diabetes, mas dodoblehin, triplehin po
po ninyo ang inyong pag-iingat. Halimbawa, si nanay, mataas ang kanyang blood sugar, no? Yung mga anak, hala, sige, inom ng soft drinks everyday. Ay naku, asahan po ninyo. Darating ang araw, magiging diabetiko din ang mga anak. Kaya habang maaga po, bantayan natin ang ating mga kinakain, mag-ehersisyo tayo, sabayan po ng ating CMD at Cell Bio Food. Marami po nagsasabi, normal na daw po ang kanilang blood sugar. Pwede na daw bang tanggalin ang CMD or CBF. Alam naman po natin, sabi ko kanina, na ang sanhi ng ating pagkakaroon ng diabetes dahil sa kakulangan ng mineral na magnesium. Kapag ikaw, sigurado mo sana, no, na kompleto sa magnesium yung gulay na kinakain mo araw-araw, ay siguro pwede mong itigil ang CMD. Pero hanggat hindi po natin sigurado na kumpleto sa magnesium or iba't ibang klaseng mineral ang mga kinakain natin araw-araw, tuloy-tuloy po. Pwede sigurong bawasan yung number of drops. Imbes na 20 drops twice a day, pwede na tayong mag-15 or at least 10 drops twice a day as maintenance. Okay? Pag natanggal na yung mga gamot, normal na lagi ang inyong blood sugar at medyo tight ang ating budget, no? Hindi tayo makabili ng regular na CMD. Disiplinahin lang ang pagkain at saka mag-exercise, pwede nang mag-decrease ng number of drops ng ating CMD. Okay, so sana po dun sa ating mga diabetiko na nawawalan na ng pag-asa tungkol dun sa kanilang mga sakit, lalo na po kung wala pang mga komplikasyon yan. Kayo po ang nangangailangan ng ating CMD at ang ating Cell Bio Food. Marami po nagtatanong, ang Supreme Juice ba pwedeng inumin ng isang diabetiko? Opo, pero in moderation, okay? Isang baso sa umaga, pwede rin isang baso sa hapon o kaya sa gabi. Kasi ang sugar ng ating Supreme Juice ay stevia. Natural po na sugar yan. Madaling i-absorb at gamitin ng ating katawan. Kaya hindi po yung klase ng sugar na naiipon sa ating dugo. Sabayan po natin ng pag-inom ng maraming tubig kapag uminom ng Supreme Juice at kayo po ay diabetiko. Okay? Ayun, napakinggan natin Dr. Ocampo sa kanyang discussion tungkol sa diabetes, na marami ngayon ang mga diabetes, paano tutulong yung ating mga produkto. Okay? So, sa inyong lahat, sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo ano-anong mga sakit ang pwedeng matulungan ng ating produkto, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At ito, may isa pang dito, kaya pa ng oras natin. Wait lang ha, Francisco. Number 9, pakinggan natin. Paano na siya natulungan ng ating produkto? Okay, meron ako dito. Andito ngayon ako sa Catbalogan City para mag-conduct ng health orientation dito sa mga taga Catbalogan. Meron ako dito sa harap ko mismo isang natulungan ng ating product. So, ma-interview nga natin para ma-share din niya ang kanyang magandang experience sa paggamit ng ating HCI product. Sir, good morning po. Sabihin mo lang sa akin pangalan, edad at taga saan kayo? Ako po si Francisco Berrier, taga Barangay Irina, San Jose Samar. Ang edad ko ay 70 anyos. 70 years old. Tatay, ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office? Ang problema ko ay yung bukol sa leg ko, thyroid. Ilang taon na ba yan na tinitiis mo? Mula ng 2002, 2003. Oh, medyo matagal na tay? Nang nakaraan na August, September, lumaki na ito. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nabalitaan ko ang CMD product, nagpunta na ako dito sa Catbalogan. CMD. Okay, nung nag-take, anong mga product namin ang ginamit nyo, tatay? Yung CMD, May CPF. CBF, Saka Supreme Juice. hindi pa nga ito hindi pa. Okay. Nung nagte-take ka po ng ating CMD saka CBF, ilang araw mo naramdaman yung pagbabago?
naubos ko ang ano, Ilang? yung 1,000 na drops. So, medyo mayroon na akong na pagbabago sa aking pakiramdam. Hindi na sumasakit at saka nakakatulog na ako ng kaunti. Tapos, nag-umpisa na siya ng paliit hanggang sumunod na buwan, pangatlong buwan, pangapat, lumiit na. So aside ng bukol na yan, tatay, nakikita ko talagang lumiliit na nga talaga. Sabi mo malaki yan before. Ngayon, ano ba, kalahati na ba yung size o ano sa tingin mo? Sobrang kalahati ang sobra, naalis. talaga, grabe. Kasi dati hindi ako makayuko, pababa. Grabe. Nakatingal lang katapos sa loob ng isang buwan, ang pagkain ko lugaw. Katapos hindi ako nakapagsalita. Kasi naipit na yung vocal cord ko. Ay, grabe. Ipit na. Ngayon, lumabas Kaya, yung boses. pagka November, nakaboses na ako. Ay, very good talaga. So ayan, lumabas na talaga yung boses mo. Di ba, tatay? Akalain mo yan, dati hindi ka nakakapagsalita. Walang boses na lumalabas. Pero ngayon, na-i-interview ko na siya. Nakakatuwa talaga. Pero aside nung problema mo na bukol, tatay, may iba ka pang health problems na natulungan ng ating produkto? Ay, yung high blood ko. Oh. Dati, umaga't hapon ang pag-inom ko. Oh, ngayon, wala na. Wala na. Nag-normal na? Nag-normal na yung dugo ko. Okay, very good. Ano pa? Ay, yung pag-removal ko ng bowel movement, Na-regulate? na-regulate na. Tuwing araw na. Ay, ay, bakit ba dati ilang araw? Kadalasan 3. 3 bago makapagbawas. Ngayon, araw-araw, very good talaga. Ano, tay? Anong masasabi mo ngayon? Sa tingin mo, ba sa'yo ay, yan, malaking tulong talaga ang ating product. So, anong message ma-i-share mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ang ma-advise ko lang sa nakakapakinig na subukan nyo ang CMD product dahil malaking tulong talaga. Ito kung hindi ang CMD, ewan ko lang ano na ako ngayon. Kasi ang leg ko dati talagang masakit. Hindi ako makatulog. Lalo na kung mainit ang araw. Kaya sa mga listener, subukan nyo. Huwag kayo magkatubili. Pumunta kayo ng CMD. Pa-examine kayo. May doktor naman kami. Okay, tatay, kunin ko ulit yung pangalan nyo. Ako po ay si Francisco Berber, taga Barangay Rina, San Jose, Samar. Ayan, maraming salamat po, sir. Yes, hello po kay Ma'am Lali Monte, Yolalia Monte sa Davao City. Okay. So, sana ma'am, pwede nyo naman po balikan kasi problema nyo is pagiging diabetic. Pwede nyo balikan, mapakinggan nyo po yung itong ano na to, kasi may lecture doon na part, siguro di mo na naabutan, yung lecture ni Dr. Ocampo about diabetes. Pero sa atin talaga yan, sa mga taong diabetiko, please, the culprit is sugar. Kahit po ako, hindi ako diabetiko pero nagtanggal na talaga ako ng sugar. Kasi naging follower din ako ng yung mga doctor na namulat na. Sa Amerika, maraming doctors namulat na, maraming maling practices. 'Di ba? So, doon na. I go for low carbs talagang as much as possible, wala na talagang rice. As much as possible, tiisin natin na walang mga carbohydrates because ang kailangan pala ng katawan natin, ito sa inyo lahat, fats, protein, carbohydrates. Ang katawan natin, pag nandiyan ang fats, andyan ang protein, ang katawan natin nagpo-produce ng carbohydrates. Opo, tayong Pinoy, bakit maraming diabetiko na ngayon? Ang lakas natin sa rice. Magkakain pa ng cake, kakain pa ng yung mga matanggal natin yung mga causes. Because the real culprit ng mga sakit ng tao, pati yung mga hypertension, mga diabetiko is sugar po. And rice is sugar. Ang mahal-mahal ng rice ngayon, alam niyo po, pwede pala, dati po ako talaga, pakinggan nyo Dati ako, rice, umaga. Masarap ang kain ko niyan. Snack, pansit.
O, di ba? Carbohydrates din yon. Rice uli ng tanghali. Tinapay ng hapon, merienda. O, pagkagabi may rice uli. Malakas ako niyan. Pero ngayon, dahil, naging follower ang iyong lingkod, doon sa mga nagka-carnivore, yung mga low carbs, kaya ko palang tanggalin yung sugar. Kaya kong tanggalin yung rice. Kaya malakas ako ngayon sa meat, sa eggs, di ba? Fish, yan. Oo. Kasi tandaan, tayo, kailangan natin ay fats and protein. So, kumakain ako ng beef, ng goat, ng fish, ano pa? Eggs, malakas ako sa eggs. Opo. Sa pork, yan, kakain kami ngayon mamaya. Adobo, di ba? Basta walang rice. Kasi ang akala ng mga, nag-high blood ka, diabetiko ka, pinatatanggal sa atin is meat. No, ang tanggalin natin yung carbohydrates. So, nandyan ang protein, ang katawan natin ay nagpo-produce ng carbohydrates. So, huwag tayong matakot sa taba. Minsan nga, papaluto ako dito. Nung namula talaga ako, I really share this to people. Oo, naging follow ako doon na talagang meat. Huwag tayong matakot sa meat. Matakot tayo sa sugar. Okay? So, anyway, sa mga listeners, eto uli yung aking text hotline. It's 0939-9040717, 0939-9040717. So, sa mga taga-Daet at malalapit na bayan dyan sa area ng Camarines Norte, free health consultation kayo dyan sa CMD Center in Daet, Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. May CMD Center tayo sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisas Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali in front, Tugos Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Andyan din, dealer natin, Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital. Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balani, Paracale. Julito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lag-on. Sa dry goods section, malapit sa Three Sisters, Carenderia, Daet Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Camarines Sur, hanapin lang 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Basta hanapin nyo yung signage na CMD. Yan, okay. Yan na talaga. Yan, sa Door 3, Asplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, LNL Building, Bulalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, Kati Sasil, Binanuhan, Karamuan, Camsur. Sa Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Bira, Catanduanes. May Nab Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Bira, Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Stock Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Atap Fast Cars, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cirillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagong Bayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Mga taga Masbate, abang-abang lang kayo. Baka makagawa na kami ng schedule namin ng visit dyan to support si CMD Center in Masbate. Ha? Abang-abang lang kayo. Okay. Yan.
Sa Sorsogon, Jeneline Mangampo, Porokto, Inang Pilar Sorsogon, Eva Umali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadkad Casillas, Sorsogon. Yan, Ma'am Annabel Maquiñana, Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, Infront Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon, Rachel Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, Infront Kasiguran Technical, Vocational School, Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricel Llamazares, Purokwan, Bascaran, Daraga, Albay, Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay. Ma'am Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. Sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, TV Albay. Ma'am Cathy Credos, 2nd floor, Center Point Building, Atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Michelle Biasca, si Abestaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivi Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At sa 2nd District of Albay, ang aking center, si Amristaki Center or Narnab Wellness Center, 2nd floor, Room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, LCC Supermarket, taas po ng Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito. Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito. Nelita Vibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, nito. Eden Bardalo, Purok 3, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Nora Aison, Purok Legazpi City. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig, Albay. At sa ground floor, Kamalig Market. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig, Albay. Florenia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. Jesslyn Asiado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi. Vanessa Icardo, Buena Vista, Legazpi City, Marinopre. Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School. Refuyas Drugstore, Pantaw Libon, Sardeñas Store, beside LBC Ginubatan. Asuncion Liana Resas Store. Sa Inamnan Grande, Ginubatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Mercado Javillar, Albay. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Albay. Hill Rijalde, So 9 Days Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi City, Maylin Salvacion,
Purok 3, Tamawian, Legazpi City. Sa Gire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. Okay? So yan, nabos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang iyong lingkod. Iwan ko sa inyo ang aking text hotline. Kung may mga gustong mag-text, eto, makuha nyo ang aking text hotline at 0939-9040717, 0939-9040717. Ako uli ang iyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.